Ditsura. Abri. Jadi sudah nagtang taong gahapon. Dili na mo unsa? Lola Saring ug si Lolo Loren. Ala ko. Dagang sila dito kahapon. Taga-upo.
Gutom na gutom. Tikay. Di dapat na undo sa silang silipan. Oh. Wala nga ilaw ba? Ano? Wala, kidigit na. Ha? Naraman? Okay. Bulat po ka dito. Sunod dito. Kuha po sila, kuha po sila. Ano naman ito? Wala, magmantar lagi sa mga kana, kana. Bi, dalabi oh. Unsa mo dire? Unsa mo? Kandila, buwak na. Dakong cross. Sa dakong cross. Siya dyan nagkuha na. Bulaan ang ilulod tungkol sa ilang pagsulod sa kabubutuhan sa Diyos. Kanila ang ginarihan sa lahat. Bulaan kamo kung bulag-bulalan kung daw-daulong sa mga tao. Bubukang-bukangan sa mga mata sa kalawatan sunod sa nato. Paglipay ito sa langit. Dito masabi na hindi ba pagkikayan ang mga profeta na naibutan kanina. Ang ibang kayo, magagagara na pinaguli kung kailang pag-ingray, kailang pag-agos at pagtulungan sa iyahat sa Diyos. Nagpupunta sa mga nagparapin sa lahat sa Espiritu Santo. Kaya natin kami ang sabi sa sulog ng Diyos nato, ilasan sa Diyos mga dahil ng ito. Ikutas sa mga nanay, pagkukong sa mga luwi sa mga nanay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa damitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, at sa Diyos ng Isayuka. Iusahan nato mga pagkampo, uman sa mga pagkampo sa kanang mga santos dito sa langit. Ng Santos Eucharistia, maghatag sa nasod kalipon sa pagtulog na taong makinabuhi, malaumong na may Diyos sa kita sa mga santos. Mga angkate, mga pinahangan na nanamatay, Hindi na kita, wow. Wala. Batsoy. Asa pa na sa baka? Baboy. Ulo ra. Ulos baboy. Maskara? Yes.
Apel dito, bossing. Pila na, 60? Yes, 60 pesos kami kayo. Ako, i-vlog na ko dyan. Kini, sa man eh? Chicken skin. Kini, saan siya? Asa? Kini. Kasi so tauge. tauge. Kini, Pila tauge? kilo 20. Apilig tauge na natin? Apilig tauge tulo 20. Chicken protein. Sige na wa. O sa man to sir? Kini nguyong. Ang Pwede yun. may magpabutang o. Onion, oh. Thank you. Tequila. Mana up, bay chinto. May ching kontasa. Yaman. Batsoy. Sa pangalan sa inyong kuandong? Ha? Anjoy? Anjon? Anjon? Tara, kita hadaan. Para makabuno ta daan. Para di malintan. Di malimtan ba? Shit! Balik ko ay. Father sa malas pa rin. Sulo niyo. Dua tanah. May plot to. Sino? Wala may plato sa Oray. Bugnaw ka na. Paano pabugnaw ka agpikse? Kanina pa Pa! Pabugnaw ka agpikse? Okay, pangayo kutsara te. Okay. Duho. Nakulikit. Muda na yung bata. Nasupa lang. Ano, huwag ka. Paper mo, tayong paper. Ito, butang. Paper.